What's going on mga dong, mga jay? This is Mr. L, ang inyong pambansang dudo. And for today's video, mag-unbox tayo ng isang malupit, pamalakasan at budget-friendly na vlogging mic. So guys, kung bago lang kayo sa channel ko, please click like and subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga new videos ko. So guys, ito na nga yung ating bagong Boya BY-MM1 Universal Cardioid Microphone. So bago ang lahat, amuyin muna natin yung box. Guys, amoy divisoria siya. So guys, ito na nga sa box na makikita natin yung kanyang brand logo, which is Boya. And meron siyang serial number, which is nagpapatunay na legit itong microphone natin. And dito yung picture ng mismong mic na nasa loob. So, sa likod naman, makikita natin dito yung mga features ng ating mic. So, I will read it for you. Compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Compact and lightweight, directional mic. Rugged metal construction, no battery required, professional furry windshield included. So guys, yung polar pattern or yung pick-up pattern ng mic natin is Cardioid. So, mamaya i-explain ko sa inyo anong ibig sabihin nitong Cardioid na to. So guys, bakit nga ba ako bumili ng external microphone? Bakit nga ba? Wala lang, kasi may budget ako. Joke! So guys, meron namang built-in na microphone yung ating cellphone at cameras. Pero hindi lahat ng ito ay merong capability na mag-filter ng background noise. Kung napanood niyo yung video ko about sa Divisoria, mapapansin nyo doon na ang lakas ng background noise na na-pick up ng aking GoPro Hero 5. So, nag-search ako sa YouTube ng pinaka-affordable na vlogging mic and nakita ko na itong Boya BY-MM1 ay highly recommended based dun sa mga nakasubok na. So guys, huwag na nating patagalin pa and let's see what's inside the box. Alright guys, so ito na nga yung ating Boya BY-MM1. And kasama pa dito, meron siyang warranty card. And meron din siyang manual na hindi naman natin binabasa. So guys, ito na nga. First item in the box is the TRS cable. Itong TRS cable, ginagamit natin para makonect ang ating Boya mic sa ating cameras na may mic input. So, hindi lahat ng cameras merong mic input katulad ng Fuji X-A3, wala siyang mic input. So, sa mga cameras na merong mic input, ito yung gamitin natin. TRS cable. Also, we have here the TRRS cable. Gagamitin natin to siya to connect our Boya mic sa ating mga smartphones. So, as you can see, may mga tags siya. So, this one is for the microphone and this side is for our smartphone. We have here also the mic holder or tinatawag ng iba na shock mount. So, pwede din itong ma-attach sa ating mga DSLR cameras or kahit anong cameras na merong cold shoe. So, it's made of plastic and impression ko matibay siya na type of plastic. Also, we have here the Boya pouch. Para pwede natin ilagay yung mic natin dito, of course. And meron din tayong furry windshield. So, sa name pa lang, alam na natin yung purpose niya. Ito yung nagbablock ng wind sound and mga background noise. So, ang tawag sa iba nito is dead cat. Meron din siyang brand tag dito, as you can see, Boya. And of course, guys, ang ating microphone itself. So, ganito na siya kaliit. It's made of steel, kaya matibay siya.
So, dito rin makikita natin ang TRS input ng ating microphone. So, sa microphone, merong tatlong pickup patterns. Merong omnidirectional, merong bidirectional, merong cardioid. Pero, itatakal natin ngayon kung ano ang cardioid microphone. So guys, from the word cardio, kinuha yung term na cardioid. It has something to do with the heart. So yung pick-up pattern ng mic natin is heart shape, katulad nito. So, kaya siya heart shape kasi yung pick-up pattern niya is sa front and sa both sides. So, napipick up niya yung sound sa front, sa left, and sa right. So, yung pattern niya parang ganito. See? So, kaya siya tinawag na cardioid kasi yung pick-up pattern niya is heart shape. So, sana may natutunan kayo regarding that cardioid. So guys, ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano i-connect ang ating Boya mic sa ating DSLR. So guys, I have here my Nikon D750 and I will show you how to connect the Boya mic dito sa ating camera. So ito yung mic natin. Clip lang natin dito sa mic holder niya. So ganyan. And insert natin siya dito sa cold shoe. And lock lang natin. So, pwede natin siyang lagyan ng windshield. Tulad ito. Then, we will use the TRS cable. So, insert natin siya dito and sa ating mic input. So here is our mic input. Yan. So ganyan lang kasimple i-attach yung ating Boya mic sa ating camera. So ngayon naman guys, let's compare the audio quality gamit ang ating external mic at walang external mic. So, ngayon, ito yung audio quality na walang external mic. Sound check without mic, sound check without mic, sound check without mic. So guys, from this point until the end of this video, gagamitin na natin ang ating external mic. So, ito na yung sound quality gamit ang ating Boya BY-MM1. Sound check with mic, sound check with mic, sound check with mic. Sound check without mic, sound check without mic, sound check without mic. Sound check with mic, sound check with mic, sound check with mic. So guys, kung napapansin nyo, mas crisp at mas malinaw yung audio quality gamit ang Boya BY-MM1. Alright guys, so check nyo yung description box ko kasi andun yung details ng shop kung saan ko na-purchase itong external microphone ko. So guys, I got this mic for only 1,050 pesos. So guys, for only 1,050 pesos, meron na kayong external vlogging mic na talaga namang nakakatulong ma-improve yung audio quality ng ating mga videos. Highly recommend this mic dun sa mga may balak maging YouTuber and dun sa mga naghahanap ng murang mic na makaka-improve sa audio quality ng mga videos nila. So guys, I hope nag-enjoy kayo sa video na to and meron kayong nakuhang info regarding this product. And kung meron kayong questions, reactions, suggestions, please comment down below. And gusto ko rin malaman guys kung ano bang external mic yung gamit nyo ngayon sa pag-vlog nyo. So just comment down below.
Guys, once again, please click like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga new videos ko. Marami pa akong gagawing unboxing and reviews, so see you in my next video.